Welcome to Love Lines. Kaya bumili na kami ng bago. Ayan, Hanabishi. Hanabishi. Nay, ganito ang bagay sa akin. Kakupe. Ayan, bakit sugatan? Nasakit yung ano. Ayan. So, ito Ganito na. na na yun. Oops. Ayan na. Basta yan na yan. So, paano ko siya bubuhatin? Ayan. So, ang ganda ng burner niya, oh. May tali pa dun. Tapos, andito ito yung tungtungan. Oh, ang ganda ng pangtali na yun. Mauwi niyo din to. Pwede pantali ko yan. Pangtali niyo na tunay, oh. Ganda, oh. Sabay ko na to. Di ba masyadong matigas? Okay lang, tama lang ang tigas. Ayun sa aircon yan. Okay. Oh, tama yung pangtali. Pananay, oh. Ayan. So, ganyan lang. Tatanggalin to. Social. Tabayan. Ayan. Kalan. Hanabishi. Tinesting na yan kanina doon. Ating i-unboxing. Antayin ko muna siya. Antayin. Teka lang. Ring. Dito nilalagay nito. Buksan ito. Paano yung karton nito? Kaya daw kasi na. Ang ganda pala. Maganda yun. Kasi maganda. Hanabishi na black. Ace bird. Sino nagsabi? Eto na. Kukunin ko na yung oven. Paano ko siya kukunin dyan? Just a moment. Nahirapan ako. Gaganito ko na lang siya. Tutumba natin. Hindi ko siya maitumba. Hindi ko siya ilalim. Yeah. Oops. Hindi ko makuha. Teka lang, nahirapan ako. Sandali lang. Kuha ko din siya. Ayan. Ayan. Nakuha ko din. Oops. Alis dyan. Tada. Ayan. Ayos na yan. Open na. Open. Oops. Ito, ano kaya ito? Ito yung, pang ano ba to? Sige, ito yung manual. Oh. Sa tray. Tapos, meron pang mga ganito pala. Oh. Manual. Tapos, ito yung tray. Grill, saka tray. Ay, bumagsak uli. Sorry. Ayan. Babalatan ko na to. Naka-plastic. Dikit na dikit. Super coated.
Wow, dikit na dikit. Bakit kaya? Perfectly imperfect. Sabi ni Tony. Success! Ayan. May natira pang konti. Ayan. Opo, binibidyo. Wow, ganda ng aking bagong kala. Ating bagong kala. Okay na. Akin ka lang. Masarap maglutuan. Model ng kalan. Pati yung yung oven na bago ni nanay. Yan, oven na bago. Ang oven. Magluluto ako ng chicken turbo. Magtuturo. Marinate ko sa rosemary. Rosemary. Okay? Okay, opo. Take 2. Yung kalan, hindi nabuksan. Yung Gagawa ng lasagna and baked macaroni. Sa bagong. Ano ba ito? Hanabishi oven. Kalan, may libreng Sa birthday ni Elmer, babasalan ko ito. ng na yan? Pansit. Pansit. Pansit Kansas style. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.